Hey, what's up guys? Uh, Trader Supremo here. Okay, lesson natin uh, for today ay Moving Average Exponential. no? So, ano yung gamit ng Moving Average? Yung definition niya? Ano ba yung Moving Average? Paano siya ilagay sa chart? Ano yung settings niya na ginagamit ko? Yung EMA 50 daily at EMA 200 daily? Paano siya gamitin sa trade? Anong klasing trade yung dapat na gamitan ng Moving Average? At paano siya i-execute sa ano mo, ano, sa uh, crypto exchange, no? Uh, okay. Simulan natin sa definition, no? Sabi dito sa definition ng moving average, moving average is a statistic that captures the average change in a data series over time, no? So, um, ganito lang siya pag tinagalag natin. So, for example, uh, sinabi natin, uh, fifth EMA 50 daily, so moving average 50, daily. So, ganito lang yan. For example, yung daily candle. No? So, yung 50 na candles, mula current candle, pabalik. So, i-add niya lahat ng price na yan. And then, i-divide sa 50. Yung magiging uh, result nun ay yung magiging point ng moving average. So, ganoon lang siya kasimple, no? mga tol. No? So, ano ba yung itsura ng moving average? No? Okay, so, paano siya muna ilagay sa chart? So, alam nyo na yung definition ng moving average. So, sa sabi natin ng moving average, yun yung average price sa series ng time. no So, for example, 50 daily, 50 candles pabalik, and then divide, eh, i-add mo lahat ng price, and then divide mo sa 50. Yun po yung tinatawag nating moving average. yun yung definition niya. No? So, paano naman siya ilagay sa chart? Punta ka sa indicators. So, sa settings, punta ka sa inputs palitan mo ng 50, yan po yung pinakamalaga sa lahat. And then dapat nakalagay daily, no. Day one day sa time frame. Sa style naman medyo uh, i-bold natin yung line and then step line, no. Yan, no. So yun yung blue. Ito namang isa papalitan natin ng kulay to pink, no. Tapos bold din natin yung line. Tapos dapat naka 200 to and then naka daily. Yan, no? So, malinaw na. Malinaw na mga kapatid, ano? So, okay, palitan mo natin to ng bold na no? step line. Okay? Okay, so malinaw na, no? So, alam mo na kung paano ilagay sa chart. Pupunta ka lang dito sa indicators tab. Tapos, hanapin mo yung moving average. Moving average exponential. And then, ang settings niyan, uh, 50. Tapos, naka one day time frame. Yung isa naman, 50. Uh, 200 tapos naka one day time frame no so ganun lang siya ka simple so ano naman yung gamit nito no kasi kanina yung definition yung sinabi ko yung pag average ng price yun kasi yung moving average e eh, ano naman yung gamit niyan no eto okay so ganun to lang yan bibigyan ko muna kayo ng konsepto no so um konsepto ng support at resistance. Eto po kasing moving average ay nagsisilbing support at resistance. So, ngayon, explain ko muna sa inyo ano ba ibig sabihin ng support at resistance. So, eto pong line na to ay tinatawag na horizontal support at resistance. Ibig sabihin, area to na kung saan merong reaction o significant reaction yung price. Ibig sabihin, pag tumatama sa area na yan, merong reaction. No? Merong significant reaction. So, yun po yung tinatawag natin support and resistance, no? Kapag ang price ay trading below at tumama dyan, yan po ay tinatawag nating resistance, no? Kapag naman yan, na-break yan, at nagsilbi yung uh, support, yan po ay tinatawag nating support, no? Or buying area, okay? So, kapag pala yung price trading below, resistance. Kapag trading above, support. Okay? Yung tawag kapag yung dating resistance naging support ay tinatawag nating flip. Okay? So malabas uh, madalas yung maririnig sa akin yan yung flip eka, eh, ka no. So yon, may tayong flip na naganap no. Uh, yung dating resistance naging support no. Ibig sabihin yung supply dito na absorb na, ito po yung magsisilbi ngayong buying area naman no. Para sa mga hindi nakapasok dito sa baba. Okay? So ganun lang siya ka simple. So, ngayon, yung moving average, same concept, no? Okay, so malinaw na mga kapatid. Okay, kung ganun pala ang konsepto niyan, so, ibig sabihin, uh, kapag ang price trading below, mag-act siya as resistance o magkakaroon ng selling. So, kung mapansin mo na, tama to, tumama sa blue line, ano nangyari? Nag-drop, no? nagkaroon ng flip yung tinatawag nating flip nagkaroon ng pump no okay nagkaroon ng flip again from uh, naging, from support naging resistance bumagsak na naman nagkaroon ulit ng flip dating res, dating uh, resistance naging support nagpump na naman ganoon lang yun kasimple. simple so ang uh, uh, basic nyan, kapag yung price trading below nyan, at tumama diyan tinest possible magkaroon ng selling mag-short ka ngayon dyan. Kapag naman nagkaroon ng flip, maglolong ka naman ngayon dyan. Kapag bumalik na naman ulit sa loob, mag-short ka, and then pag umakyat, maglolong. Okay? Pero syempre, hindi ganun yan kadali, no? mga tropa. No? So, madali lang siya sa uh, theory, pero okay, tuturo ko naman sa inyo, no? Paano naman siya i-execute? O paan, uh, saan siya maganda gamitin? Okay, kasi at dito tayo nagkakatalo-talo. Madali lang kasi yung moving average. Pero ang pinakakatalo na niyan ay saan siya ginagamit, no? Doon siya nagkakatalo-talo eh. kasi ito yung naging problema ng mga beginners. Ang dami nilang ano pinapanood sa YouTube pero hindi nila may explain na mabuti kasi hindi naman din nila alam gamitin. Okay, so ganito siya gamitin, no, Matol? Okay, so yung iba, may ibang gamit pero ganito ho siyang gamitin based sa experience ko. So ginagamit ko lang siya swing trade or position trade pwede mo siyang gamitin sa spot, pwede mo rin gamitin siya sa futures. Pero po, eto po ay pang swing or position trades or yung mga long-term na trades, ano? Hindi mo siya pwedeng gamitin sa scalping or sa range. Okay? So, pakita ko sa inyo, ha ah. Okay. So, paano siya gamitin? For example, dito sa uh, current uh, price action. So, um, dito sa moving average. Ano sabi natin? Pagkaroon, nagkaroon ng flip. Okay? So pwedeng maglong, okay? So nakita mo dito, for example, daily candle tayo, no? Kasi daily naman tong moving average, ano? You know? So, ang magiging setup nito, mga tol, ganito lang. Nagkaroon ng flip. Nagkaroon ng flip, di ba? Nagkaroon ng flip. So, ang stop loss niyan, sa swing low, no? Ano may swing low? Yung low, before magkaroon ng flip, no? So, ang entry mo dyan, ito. Entry mo dyan ito, ang stop loss mo dyan, then target mo dyan, pwede ka tumingin sa left side, no? Pwede ka tumingin sa left side, ito, may resistance dito, no? Yan, so pwede mong gamitin yan, okay? So zoom out natin, no? Yan, yan, no? Yan, so gano'n lang, ano? Naginati sa dili para makita yung candle. Nakita mo. So pwede mo 'yan gamitan ng horizontal support and resistance, no? So 'yung tinuro ko kanina, ba 'yung bi concepto noon, pwede pwede kang maglagay ng ganyan mga tol, no? Yan. Okay? Tapos ang ang uh, stop loss mo, eto laging low, 'di ba? Nagkaroon tayo ng reclaim dito or uh, 'yung tinatawag nating flip. 'Yung swing low na 'yan 'yung laging stop loss mo, tol, no? Yan. So, nakita mo yung nangyari. Okay. So, paano yan i-trade naman? Paano execution yan sa crypto exchange? Kung mapapansin mo, ilan ang, ang risk to reward? 21. So, ano ibig sabihin yan? Okay. So, for example, so, explain ko lang sa inyo ano ibig sabihin ng RR, no? So, ito yung risk and then reward, no? So, kung ang risk ko ay $50 ang reward ko ay kung ilan yung RR ratio. 21.52. So, multiply mo ng 21.52. Equals niyan ay, check natin. 50 multiply 21.52. 50 multiply 21.52 ay, 1,076, no? 1,076 tol, no? Okay, palitan na natin. 1,076, no? Yung 50 dollars mo naging 1,000, no? So yung 2,500 pesos mo o mahigit naging si kwenta mil mahigit, no? So ganun siya kaganda, no? So, ganoon po yung trading na tinatawag. Ngayon, paano mo siya i-execute ngayon sa crypto exchange, no? So, kailangan kuhain mo yung entry price, yung stop loss, at yung take profit, no? Ayan. Ito po yung tinatawag natin planning ng trade, no? So, lagyan natin ng label no para makita niyo yung price 0.01415 no Tapos ang entry price natin ito 0.002933 Tapos 0.002434 no Yan naman ang stop loss Okay yan, makita mo dito, meron tayo available balance sa $506. Yan, so gusto natin mag-risk ng 10%, no? 10%, which is $50. Kasi swing trade naman to. Kaya, goods na 10%, tapos hindi naman ganun kalaki yan yung capital. Okay, so pwede tayo mag-risk ng 10%, okay? Pero ang ideal, lalo na pag short-term trade, 2%, 3% lang. Pero pag mga swing, okay tayo sa 10%, no? So, depende pa rin yan lahat sa trade, no? So, ano yung entry price natin? 0.002933. And then, stop loss natin is 0.0024.34. Okay? Yan. Okay. So, lagay na yun natin sa app, no? So, lagay tayo ng limit order, no? Kasi, testing lang naman. 0.002933. And then sa amount, yun yung tinatawag nating position size, no? Position size. To 97, yung leverage natin is sagad, no? Kasi hanggang 50x lang dito sa uh, CKB, yun is sagad, eh. No? Okay, so 297, tapos lagi ka ng stop loss. Nakita mo yung may stop loss dyan. Yung stop loss natin is 0.002434, no? And then, okay, yung TP area natin kanina, magkano? 0.014015, no? Yeah. So check natin, no? Check natin sa chart. ah uh, yeah, no. So 0.014015 yung TP, yung stop loss natin 0.002434. And then entry natin 0.002933, no? So buy long natin and then check natin yung uh, yung limit order, no? So sabi dito, Okay? Ang risk natin, ano, risk natin is $50, no? $50. So, saktong-sakto sa computation natin, no? $50. Tapos, magkano yung take profit natin? $1.19, no? So, may konting difference kasi ito $50 lang kasi ang risk natin dun sa may uh, calculator, ano eh, P ano eh, uh, 50.60. So, may konting difference lang, no? So, saktong-sakto mga tropa, no? So, kung marunong ka neto, okay, so hindi ka mai-stress kapag na-hit yung stop loss mo. Bakit? Kasi alam mo na $50 lang. $50 lang. Ngayon, what if nakita mo na yung price lumipad na? No? For example, andito na yung price. Okay? So, pwede ka na maglagay ng stop loss sa entry price mo. Pag, pag, ang stop loss sa entry price, ano na mangyayari? risk-free trade. Wala ka ng risk. So, hayaan mo lang siya lumipad ng lumipad ng lumipad. No? So, hindi lang dito yung take profit mo. Pwede pang umangat ng umangat yan. Ngayon, eto, eto kapatid. No? Kung gamit mo lahat, tandaan mo ilang-ilang linggo bago nag-play yan, mga kapatid. No? Ngayon ang tanong, dito mo makikita ang, ang, ang halaga ng max leverage. Dahil long term yan, kung, nag, kung uh, naka-high leverage ka, ilang margin lang nagamit mo? $5 out of $509. So, meron ka pang $500 plus dollars na pwede mong gamitin habang lumilipad yung trade mo. Paano kung gamit mo ay 5x? Okay? So, pakita ko sa iyo. Tol. $59 agad yung gamit mo. So, meron ko na lang $450 para sa ibang trades. Tapos, ang risk mo, parehas lang. Okay? Ulitin natin na 50x. 50 risk. $5 margin. 5x. 5x. Same risk. Iba yung margin. So, anong difference? Okay? So, nakita mo yung halaga ng max leverage. Tandaan nyo po na sobrang dami yung pwedeng i-entry kapag nag free na kayo, pwede pa kayong mag-entry ulit hanggang sa magamit yun, ng magamit yun, ng magamit. Lahat para mas ma-maximize mo yung profit, hindi yung gamit mo na lahat ng margin, hindi ka na makaka-entry tol. ba diba? So, gets mo yung, ano, yung konsepto ng paggamit ng high leverage, basta marunong ko mag-compute. No, so, yun, yun lang tol yung, ano, nakita nyo kung gaano kasakto yung computation. So, yun, no? So, yun lang yung pag-trade -pag gamit yung moving average. Ano, ngayon, alam mo na kung paano, no? So, kung gusto mo ng kopya nitong uh, spreadsheet, okay, so, meron tayo sa, ano, no, sa private group natin. So, sali lang kayo doon, sobrang mura lang, no? No, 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 O kaya, kung, gusto, kung hindi mo kaya, no, so, pakita mo lang na nag-download ka gamit yung, um, yung referral ko dito sa MXC. Kung gusto mo mag-MXC, pakita mo lang sa akin na nag-download ka gamit yung referral ko. Then, um, bigyan ka ng copy neto, no? So, o kung, kung, kaya mo naman gumawa, no? Kung kaya mo gumawa ng sarili mo, ikaw bahala, no? So, yun lang mga tol, no? Ganun lang siya kasimple. Um, nilagay ko yung link ng MXC sa, iba, sa ilalim, ano? So, yun lang, ano? Marami pa tayong video na ganito sa mga susunod, ano? So, yun lang. God bless.